Akala mo sikat na sikat yun. Kilalang kilala yun. Oo. Pag... Ito na pwede yun. Sige na. Guugas oh. Tapos ako na dyan na yung napapagod ka. Amoy. Itapon mo doon. Ayan, panibagong vlog naman tayo. Yan. Tulungan natin si Papa ni Chinchin na mag ano, bistay, tayo magpala. Basta kayo dyan. Wala palagi kayong mabuti. Tutulungan ako. Langkaw ay. Wala, ayaw kasi katatas. Markada ko ay sa pinsan ko kadang motor nagbalik eh, sige ka anak namis pagkatapos ako tag-ibo ko balik ka. Ano gusto mo? Hindi na ako nag-ibo pero masuli pista ba mo hindi ako nag-iba eh Hindi pa nakamong tarwa. sabi nagbuno katukuan sa tagtagtag Ay, nagtabangi ka? amo kapag galing sa diyo Oo. sa patohat dito gawin ko patohan ay sa tug sa gabi palakag ako wow sigaring pili agad sa manok katugana si Mayor gana sa manok katugana Hari bulan. di sa manok niya sa Mayor Kasi doon. sa manok niya sa Mayor gana dangkala ay manok ko ano magsisisi ano ako na nung kapala ikaw naman Sige, wala. Kenapa? Begitu malam. Ano kaya sako? Tapig sako ko, dahil sako. Ang maganda na, hindi na matian. Mani, adi kaya, puro basuran. Anong ka? Ano? Ay, sa tutay, dahil sa ito. May palikon sa ito, agad sa sako. Tidak. Mati ang karaw lagat ka na mo sito. Ito na siya nangangayak. Ilang kilo man isurang lakon. Kaya baka? Kung nag-ibat sa magulit. Surakan na, dana kaya ka. Dana budget. Ako na pawaringtan sa nalalango mo. Kanin nyo itong laog. Oh, kunya. Naputong sa payan ko. Pinagsatabong mga liit mo ito. Ano sa danis? Kara man nagagos bago magtugod. Tatlo. Sa danis, sa dabuta. Binubuntag. Bago mag-phone. Di ba? Fingerlings pa sana ngayon. Among sa kopi, man yung kain. So, Ilang snip na. sadkan. Ha? Ako ba? Iso na ganyan. Ako Ano ado. sa hero? Ay, daugman. Ano naman na? Pag-init na ako. At nanira no. Magagya po na arugkan. Tara. Oo, sa atin na makasisiro. Ito yun, patong mo sana. Init na lang. Kasakan din sa mga kawin. Marianawak ko sa inyo. Pero po, isang bulan ka dito, darong bulan. So, bunglang init. Ang pasawak lang. Ito lang bukbang. Yun. Ay na! Ang kontra. Pangkontra, pangkontra. Tumasuma, dakma saya. Patong mo sa ito. Ay.
Masi. Ito na. Pwede yan. Ako ito payong mo. Itong tamatibay. Ang totoo mo, maimpis kaya ito. Wala na. Dalawang bis na kasi. Una si Kapitan. Pangalawa kay... Grinder, madali. Ay, yung binabutan mo na yun, natin may putulan na. Gina! Ay, tanangan tayo. Ay, okay ka? Putulan sa'yo, gina. Pero wag na gagi. Gina, kalibibo. Ayaw, kayo, trabaho nga. Wala mo kang kalukot. Wala yan. Hindi sabi mo na ka. Balay ka, isa man nito. Ababa ka na. Pasok sa barugan. Mudal pa kayo ni. Dito naman mo. Ang araw pa diyan. Nakalayo lang. Hindi purungan. Ito ko sa bangka. Sa flat bar. Mababa mo. Kapay barug lang. Isa ako. Bilhin daw ang talo ni Nini. Kapiglan, di na rin nakapay. Palakan ko ito nga. Dito ko na. Ayaw, bumubog ka sa kabila. Panalo sana siya, kahit ngayon kung bumubog sa incentive. Busita. Akala mo sikat to sikat yun. Kilalang kilala yun. Oh. Yung asawa Pag ko hindi pala, ka talaga sa senador. binuto ng tao, wala talaga. Hindi kasi ako bumuto sa senador eh. Yung William na iba. Oo, George Villanueva. Focus yan sa ano, dito lapit. Hindi makaalam dahil. Malaking suka na nakaraan pa yan. Ano yung forma dito sa harap? Patay ko lang sa puso. May nag-post na, nabudol daw ni Lito Lapid. Yung, iba yung, ano nung biga doon sa loob. Yung magiginusing nun, papantay o doon. G-strike tayo na hindi. Pag ginapusto, papadungan ng tubig to. Sarampang. Patapos itong pambiga naman, ipapatong na yun sa labas. Dito na yung magiginusing. Yung dos nito. Di ba may nusing tayo dito? Ito, kabilaan. Yung nusing dito, dito na yung papako. Saan mo? Ha? Papa? Sa ano? Ano doon? Laman ko. Dito ko naman. Una, ito. Ano ito? Aba na ito, 300. Ay ano? Ah, pwede na muna yun. Maghanap muna ng sako kasi Dami na. madami na yan. Kung dyan lang yan lang, di masako. Wala rin, malalagyan din yan ng mga bato-bato. Dito sa ilalim. Dito sa labas. Oo. Ah!
Yan, kainan na. Ito na yung pinagbrush na ano, tilapia. Pa! Ang ginamit na bro. Hmm? Ang ginamit? Ito. Iwan ko kay Chinchin. Anong ginamit na Ito na yung pinagbrush na ano. Trigo? Brush? Anong brush ginamit? Green? Sakto! Bukumalan ko niya. Ano mo yung damit? Ay, damit. Bagang ko naman. Ito na yung pinagbrush. Pinagbrush na ano. Kawan na. Akin lang yung ulo. Nakamay na gago na yan bayad. Mamaya may bayad na daw yan mamaya. Amoy. Ako na. Papa mo. Kapalin mo Kasi ano? Lawak ba? Pwede? May tiri kayo dito, wala yan. Ang sinasandukan. Tayo na. Pa! Ito na. Papa mo. Si mama mo. Isabay natin. Nagsama ka mo ni Baya. Kinukuha ko ba din? Nagsama ka mo ni Baya. Vince! Tol! Gabel! Tara na, Tol! Ito na pwede yun. Naman ko na kamula lang. Saan na kita? Sige, ito na. Ay ako. Agida. Sama na din. Sumakal siya. Sumabay lang siya. Di ba sumabay lang sa mga... Nadi, nadi. Kaong darawanig ka? Isa yung kaka. Nandiyan mo. Gaya, ubusan mo pa. Sa akin na, gumagana yung remote eh. Gamit sa. Pero ito ka. Ano, nagpa-muna kaya ang kato, so pinapakunag good to. Sa katutuloy ko kaya, sakto siya ng satiyan. Hindi man na ito ng ganyan. Ito naka, ano naman, ready naman. Tingnan niya. Ito na, Chin! Pinari ka naman. Kaya ika-atay. Ati bidang. Kaya Ito na! Tingnan na. Sabang nani. Kaon. Ay, wala na siya ito. Ibidang! Dapat plato? Dapat. Oh, hindi ko ah. Sakog. Yung kanuwasan ano? Wala, plato. Doon na pala eh. Oy, may palipad! Tanang manok! Malupit. Malupit? Paborito. Ito sa akin, Jim? Ha? Para... Kaya, di natupod sila sa daing. Kulang sa daing. Kaya ito bang kita ko? Ano na lang naman? Takpan to. Yami, ulay, yami. ay gano'n kayo. Kaya para lang kawin. Kamu ah? Ibidang prito. Yung ulo akin. Hen? Ngayon pala gawin na kayo. Hindi mo muna. May sipulan nyo.
Ano eh? Kapuloy? Sabi niya dito, di daw magkakaon sa amin. Diba? Ano? Tugan. Kaya tuloy? Hindi ka mut. Naisip mo na ako kung uulit ako. Uulit pa pala ako. Pwede umin eh. Mo talaga eh. Wala sinutol mo. Dami. Lalo, sa mga ilim ko pa lang. Parang mo rumala. Meron mo. Ano ulan na? Yun ang pag-umulan. Mas Hugas oh. Nagbinabi na, naglaban ako. Hugas ng plato. Iba naman yung pinag-uugasan. Kanina isda. Ito. Yung iba yung perinito na kanina. Walang pasok kaya nakapunta rito. Alam na pag nandito walang pasok. Kasi kung may pasok wala yan dito. Alam nga naman may pasok nandito. Sabagay, may point ka? May point ka dyan. Tapos, pag walang pasok. Pag walang pasok, walang pasok. Parang ano yan. Pag walang vlog, walang upload. Di ba? Pag walang upload, walang vlog. Pag walang vlog, Break time. Break time. Break time. brief time. Break time. Ay, taraw po yan. Kamusta ang may sara? Okay pa man sara. Kamusta Huwag kakainin. Dalawa pa, dalawa na yung ulo. Uy, masarap talaga yung ano. Masarap yung pagkababad. Lalo na pag magdamag yan. Si mama yung nagtimpla Sarap. lang. Masarap talaga. Pang ano? Pang... Hindi lang pang pamilya. Sabi ni mama na, Ma, sabi mo na nagprito sana ngayon ako mga perang pidas. Wala mo sa mga nagsabi. Hindi lang pang pamilya, pang exports pa. Ano? Export? Exports. Pang export pa. Lumura ko. Ano naman pagsasabi, tatakas mo. Hindi ka parang kuya. Ikaw ka parang Bablag si tatay. Nagbablog. Ay, may vlog siya dyan. Sorry. Dyan sa ano, GoPro mo. Ko ano? Ngayon. Huh? Kasama ko kanina. Kanina ngayon to. Sabi ko sa akin, open niya. Harakatak ba yung ko sa bago. Bira mo. Mamaya. Iniwan mo kasi yung GoPro mo. Harap na. Mahaba yung ano? Kuha mo? Alin? Kanina? Oo. Okay, sakto lang. Sakto lang. Tabayin mo na lang, slow mo. Tuloy-tuloy pa rin. At mamaya, pag nahugasan na, itatapon niya. Hindi ka mag-afford. Sasugasan mo ng vlog. Alam mo na kuya? Yan pa si kay Jason pag wala lang magawa. Kahapon, saan ka kahapon? Kahapon, saan ka? Sa bahay, tapos paghapon, Nag... School?
Kahapon sa bahay. Kasi, nag-review ko kasi may graded recitation ka. May? Nag-graded recitation ka. Oo. Tapos paghapon, nagpasundo ako. Nagpasundo ka. Oo, kasi may practice ka. Dapat nga, Medyo usually rest. talaga, kada practice namin, di ba MWF? Paghapon na Iba naman yung BMW. Yung WF talaga. O sige na yun. Monday, Wednesday. Di ba, MWFS, Sunday. Pag MWF, meron ako ng pasok. Same time sa pagpapractice. Mga 1 hour, 2 hour. Pero buti na lang, hindi naman masyadong pumapasok si Mom. Tapos ano kasi yun natapos? Kaya B. Kagabi, nagpa-7 na kami na Pero okay lang. Pagod? Pagod? Ay, so. Nakaabot sa tubaloy. Sedap ka lang. Higa ka agad. Tulog ka agad. Pagdating niya kaya Jason, pagdating niya, pagtanggal yung sapatos, siga din sa mga pangkukuan. Kunin na yun, kunin yung puto na. Tulog. Oy, dari man sa agkukawat, agkukunog, grabe man. Tapos, Tayo may hilig ka pala. Sabi mo. Hindi ako mahilig. Sabi mo mo eh. yung mata niya yung umilig kasi, pag nakatutulog yan, Bilat yung mata. Yung pala pala tandaan. Pag nagtutulog-tulogan, pikit. yung mata. Alam mo ba kuya? Ganun pala yung isang chinchin matulog. Pag tulog daw siya, bilat yung mata. Pero pag gising, alam mo nagtutulog-tulogan, alam ni mama niya kasi pikit yung mata. Ay, wala, teka, Jason! Po. Ay, ano, si Marvin. May dalang ano. Bigay mo kay Chinchin. May dalang... Oo, bakit Amo. mama? Ganun. Di, nananliligaw kaya dapat sa mama muna. Dapat kasi nandun sa magulang muna bago sa Tanungin mo. Marvin, umayos ka, Marvin. Chin, Ahem. saging. Oh, Chin. saging. Tapos ako na dyan, ayokong napapagod ka. Alitan mo. Kuya Jason, bakit? Po. Ulitin niya. Ano nga? Chin, saging. Tapos ako na dyan, ayokong napapagod ka. Marvin, yung saging. Itapon mo dun. Ba't kakainin? Sige mo dyan, thank you. Tapos ako na dyan, ayokong napapagod ka. Hindi ka marunong neto, magbistay ka lang. Di mo alam, ganyan trabaho ko sa Manila. Magbistay ka lang. Housekeeping ako. Nagkakarwas siya. Mauditan ako ng boto ko. Ano? Grabe to ni Ona mo. Takot man pala nun. Takot man pala ni ka. Chin, ako na dyan. Ay, wow. Alis ka na dyan. Dun ka na. Magbistay ka lang. Darby. Di mo alam mo. Ganito trabaho ko sa Manila. Housekeeping kami sa mga kondo. Ganito. Bakit ayaw mo siyang magugas? Bakit? Ayokong napapagod ka, tapos magugas ka ng kamay, tapos upo ka dun, kain ka ng saging. Ay, wow. Ako na nito. Ayokong napapagod ka, ganyan ang kabait. Umalis ka dyan. Hindi mo alam Di, yan. kaya ako na to. Hindi mo alam yan. I can handle this. Oh, tignan mo. Kahit magsalamin ko po. Di ba ani nababal naman? Di pa nababalang pero makikita mo ng Makinis na. pagmumukha mo dyan, maganda mong mukha dyan. Naman ako nababayan na. Ako na, chill ka na dyan. Di ba Para- ka? Anong trip nito sa buhay? Hindi yan sa trip mo. Di ba? Tita. Di ako nandito para di ko mapagod. Akala mo di ako marunong nito. Pangalawang tawag na. Ay, nahulog pa. May darating. Pangalawang tawag Tingnan na. natin baka may darating. Pangalawang tawag niyan, mama na. Enda mo Kita na. muna. Ito, akala mo di ako marunong ito. Buka na, yung kamay mo na, nadumihan na, sabunan na. Umusog kasi ton. Tutulungan na nga kita. Pag-iigib pa kita para di ka mapagod. Di ba, Di ka man- tita? Oh, tignan mo si tita, tumatawa. Binigyan ko pa yung saging, tas sa'yo saging pa. Umayos ka, Marvina. Sabi ko sa'yo. O baka iba na yung mahawakan mong sinasabon, hindi na yung kutsara sa plato na. Oh, tapos na, basic. Tapos na binayan. Siyempre. Oh my
Ipik lagog ko ba ka? Di pa man ikatapos. Yung nalubat. Wala mo. Tay, Tuloy-tuloy pa rin ang paghugas sa chin-chin. magprito. Tuloy pa rin. Katuloy pa rin. Hey! Pagkababad mo talaga. Hindi namin puso kayo nandun. Hindi yan nilalango. Masipag yan. Umiikot lang. Lima, once na mo. Sabi nila. Pero yung ibang Sabi nila Ngayon lang. dinadapon ng langon. huwag mo isipin sinasabi nila. Ha? Huwag mo isipin yung sinasabi nila. Sabi nila. Ganyan ang isda ko yan. Pinatesting ko yung dugo. Sabi nila. Basta ang alam mo. Pinakuha ko yung Alam mo. Diba? Alam mo ba? Bata na. yung pinagbabaw. Bata na. Bailihan mo ron ako. Sayawan. Gibon ninyo na TikTok. Sayawin mo. Pag nagme-mediate ka mo. Wala naman sa class ng pagka-majority na. Hindi magbuka mo na ano to. Wala kayo mo. Parang wala ng class yung majority. Next week pa susupong. Ilang araw lang yun. Siguro kuya pagigibong mo. Ano? Nababuti ko? Hindi. Ginagawa kasi hindi ko ba? Kalipin sa dami ng Ayak. Batadan. Batadan. Yung kapatid si Pinilit yung isda. Tapos yung isda. At alaman mo yung gana. Patapos na po. Sabi ko basta ikaw ano yung dadali. Tapos siya. At yun na naman yung kaganapan ngayon dito. Umuay. Nagbabalik Muli sa'yo. nagbabalik. At ngayon magpapaalam. Paalam na kanila. Bye-bye. Bye. See you again.